Hello mga kawaray. We are going to San Vicente Town Fiesta 2023. San Isidro. Port of San Isidro, Northern Samar. Going to San Vicente Town Fiesta. Matron kami. Yan, kay Sheraton Manila. The Port of San Isidro, Northern Samar. Yan. Malinaw ang tubig. Maliwalas ang panahon. Ako, nagbabadya pala doon ng kaulapan. Dilim ng kaulapan. Ulan. Ala balik di may din. Sa laot ng gasolina, pero malapit na makadaong tambay sa dagat. Naubusan kami ng gasolina. Ayan o, ayan, isla na yan ng San Vicente. So malapit na. So ayan, malapit na. Yun, narating na rin natin ang pinakamalayong isla sa probinsya ng Northern Samar. Ito sa San Vicente, Northern Samar. Happy Fiesta Vesperas, April 28, 2023. So ayan ang adventure natin. Nakarating tayo. Bye-bye. So guys, huwag kayo mag-expect nito sa video ko yung pink beach ha. Wala rito yung pink beach kasi pista yung pinuntahan natin. Baka sa kabilang ibayo pa yung pink beach na yan, sa kabilang panig ng bundok. Kaya dito Nabatot ka daw sa kulay. Dito fiesta pinuntahan natin. Ayan, 2.5 hours ang nakonsumo natin sa biyahe. So, ayan, andito na tayo. Okay, oh.
San Vicente, Northern Samar. Hi guys! Shout out sa mga patronizer. Sila lang. Pero ba ready mo na yan? Okay guys, this is San Vicente Port, San Vicente, Northern Samar. Sundo ka? Ayun, no?